Napanatili pa rin ito yung lakto na 155 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 190 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pahilaga-hilagang kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour at sa kasalukuyan ay nagdudulot pa rin ito ng mga pagulan at ng mga malalakas na hangin, lalong-lalo na yan dito sa may silangang bahagi ng northern. Nakataas na gale warning, dulot pa rin yan ng enhanced habagat at ni Bagyong Guri. Dito yan sa may area ng Isabela, Batanes, kasama na yung Cagayan, kasama na dyan ang Babuyan Islands, Northern Coast of Ilocos Norte, Aurora, Bataan, Zambales, Palawan, Romblon, Marinduque, Mindoro Provinces, Batangas,